mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa lahat ng videos ko. For today's vlog, magkukukbang kami ni Jai! Yan. Luluto kami ng noodles, Korean noodles. Spicy po. Yan, maanghang siya guys. Kaya yung mga mahilig sa maanghang, yan. Sama-sama tayong kumain. Kahit sobrang init ngayon, masarap kumain ng noodles, guys. Yes po. Yan. Lagay na natin yung noodles. Yung noodles, guys, lalagyan namin siya ng squid ball. Yes po. Yan, squid ball. Parang hot pot siya, guys. Yes po. Mandi yan yung tatapos. Kung ikaw na lang yung Mama, ikaw na
sahog na squid balls. Yan. Titikman na natin siya kung gaano ba siya kasarap. Ayan siya, guys. Sarap! Ayun na nga, guys. Natapos na po ang ating cookbang for today. At sobrang anghang. Grabe. Pero, sobrang sarap. Hope you enjoy our video. Thanks for watching, guys. Mama, don't stress your mind. We coming home tonight.